The feeling of going back home. Ito ang konsepto sa likod ng Matuwang Balay Cafe and Art Studio. Isang coffee shop at Kapampangan Art Studio in one na binuksan nitong Sabado, November 30 sa Consunji Street, Barangay Santo Rosario, Ciudad San Fernando. Itinayo ang Matuwang Balay sa pangunguna ni Idol Lazatin bilang pag-alala sa mga naunang henerasyon ng kanilang pamilya at pagbibigay-pugay sa legasiya na kanilang iniwan gaya ng mga heirloom recipes at local artistry. This is in honor of the owners of the Essel Supermarket. This is our auntie, Anita and Carmen Lazatin. I want to give honor to our roots, to our parents who mentored us. Hindi lang kape at classic Kapampangan goodies ang maaaring tikman at bilhin sa Matuwang Balay. Makikita rin dito ang iba't ibang produkto na gawa ng mga Kapampangan artists. Kasama sa mga local products na maaaring tangkilikin, ang sikat na clothing line ng Pidayit OOTDs by Philip Torres at ang Kacho Collection ng Kabaru by JTM. Mayroon ding wooden crafts na gawa ng Luwid Local, magagandang bags from Bayong Kultura, gayon din ng mga paintings na gawa ng Kabalen artist na si Donna Kamaya. Lubos ang pasasalamat ng Provincial Tourism Officer na si Mike Castañeda sa pamilyang Lazatin. Dahil mahalaga raw ang ganitong cultural hub, hindi lamang sa turismo kundi pati na rin sa kultura ng probinsya. Ito niya pong maragul sa opini, lalo niya pong musbong ang pong lago in Kasalaysaya, in promotion na po ng Kasalaysaya, ng Kalalangan, ang po ng kaya katamong sining o kultura kaya iking probinsya ng Pampanga. Ayon naman kay Lazatin Patriarch na si Marco Lazatin, ang Matuwang Balay ay nagsisilbing daan upang maipamana sa susunod na henerasyon ang mga ipinagmamalaking kultura at tradisyon ng Pampanga. Do not forget what the Kapampangan is capable of doing. The contents of this are meant to be realized, cherished, and appreciated with the ultimate goal of encouraging the succeeding generations to continue the skills, the pride, and the legacy of the Kapampangan. Samantala, bukod rin sa grand opening ng Matuwang Balay Cafe, nagkaroon din ng isang fashion show tampok ang Pidayit. Inimbita naman ni Idol Lazatin ang lahat na bisitahin ng Matuwang Balay Cafe and Art Studio. Bukas ito araw-araw mula 8 ng umaga hanggang 10 ng gabi. Ashley Punsalan, CLTV 36 News.